Mas lumipin na kasi sa Tatlong. Ang may sakili naman kasi. Tinawag na lang na ADV150. Pwede na rin. For the views! Ito po, dito sa service center ng Honda. Ganda ng gamit. What's up mga idol? Nandito tayo sa Guanzon, Wingshop, Lingayen. At ating bisitahin doon kanilang bagong Wingshop dito. Mga nakikita nyo mga bagong yan. Yung mga nasa loob na yan, titignan natin lahat dito. Bagong-bago yung kanilang Wingshop. PRF. Tara sa loob. Oh, okay. So ito pong Honda Wingshop na to. Lahat ng products ng Honda nandito na. Ayan. Ayan. Laki ng kanilang branch dito. Of course, CRF. Meron din silang launch area para sa mga customers. CBR. Itong pinakabagong PCX160. Ayan. Kompleto na dito. Merong black at merong white. Yan, ABS type. ABB, color white. Gusto mong bumili ng mga parts, yan. Ito dito, oil. Yan, nandito na sa kanila. Service center. Okay. So ito mga idol, interviewin po natin si ma'am, yung branch manager ng Honda Lingayen, Jouly. Yan. So, good afternoon. Yes, ma'am. Welcome to Honda Guanzon, Lingayen. We are located at Sulit Street, Lingayen, Pangasinan, along Nazarene Hospital. Nazarene Hospital, ma'am, yung location niyo. So madali pala kayong makita. Yes, sir. Madali. Itong road na to, katabi lang nila yung Nazarene Hospital. So madali lang pumahanap itong Honda Lingayen. Yes.
Pag gusto pong bumili ng customer ng cash, ano po yung kailangan nilang dalhin na documents or anything? Pag ID? cash po, kahit pera lang ang kailangan. Cash lang talaga? Yes, cash lang Okay. talaga. So hindi na kailangan ng government IDs or anything? Hindi na po? Pag installment. Pag installment po yung kailangan? Yes. Ano po yung requirement pag installment? Pag installment po, unang-una po, kailangan may driver's license. Yes. And then other government IDs na valid. Yun po. And then co-maker kailangan din po. Co-maker, kailangan dalhin na nila yung co-maker nila? Yes, sir. So yun. So yun lang palang, napaka-simple lang palang mag-apply ng installment dito sa Honda. So ma'am, ano po yung mga previous itong mga kagaya itong mga motor na ito pag bumili ako ngayon? Meron po tayong helmet. Helmet, Half-face helmet, Half-face. yes. T-shirt. And then temporary plate po. Temporary plate. Ayun po yung mga makukuha nilang freebies. So yun guys, kung gusto niyo bumili dito sa Honda Lingayen, in-invite ko po kayong lahat. Punta lang po kayo dito, napakadami kayong pagpipilian. At napakadali lang pong bumili. Hanapin niyo lang po si Ma'am Jouly. So Ma'am Jouly, salamat po sa inyong pagbibigay ng Thank you din po. So yun, thank you ma'am. Well, mga idols, ayan po. Nakita naman po yung ating tatlong pinakasikat na motor ng Honda. Hindi lang sila basta sikat, sila rin po ang pinakamabentang unit or pinakamabentang model ng Honda. Yan po ang ADV150. SRP price niyan, 149,000 pesos. Bakit po siya sikat na sikat ngayon? Well, napakaganda po kasi at napakaangas itong motor na to. Adventure bike, siyempre, marami pong magagandang features yan. At isa sa mga nagustuhan ko dyan, yung kanyang 28-liter na underseat na box. Grabe po, marami tayong nalalagay na gamit dyan. Full LED po yung mga lights niya. Nakita naman niyo yung headlight niya. Taillight at yung kanyang signal light. Yan po, lahat po ay full LED. Napaka-bright po niyan. Ganda ng X-design sa likod. Yung kanyang taillight. Siyempre, yung kanyang signal light, yan po may hazard for emergency na rin. At may ESS or emergency stop system po nila ng Honda ADV150. Kita naman ninyo yung kanyang badge or emblem. Yan po ay gold plated. And isa sa pinakamagandang features din po dito yung kanyang rear suspension. Yan po ay sub-tank na. Plus, ang kanya pong braking system, stoppage power niyan. Naka-disc brake na po ang harap at itong likod niya. And tingnan naman natin yung kanyang engine, mga idols. Meron po yung 150cc PGM FI na po yan, fuel injected. Meron siyang ACG starter. At of course, yan po ay 4-stroke, 2 valves, single cylinder, single overhead cam. At yan po ay fuel injected na nga po. Ang sukat po ng kanyang tire sa harapan ay 110/80/14. Yan po ay tubeless. Sa likuran po na tire, sukat po niyan 130/70/13 mga idol. So yan po yung kanyang sukat dyan. For convenience mga idol, yan po ay meron ng smart keyless system plus yung kanyang console box. Meron din pong kayong 12 volts charger dyan. And yung kanyang meter panel, yan po ay fully digital. Kitang-kita na po niya yung speedometer dyan, fuel gauge, clock, lahat po ay digital mga idol. So kanyang naked handlebar, yan po ay upright position. Kung wala kayong magiging problema, very relaxed po yung inyong riding position dyan. Again, nakita naman yung kanyang smart keyless system. Yan po ay meron na ring seat stopper. Napakaganda. Mga idols, ito na ang PCX160. Alam naman po natin lahat. Bagong-bago din. Color white, ABS version. Lahat po ng mga gusto nyo makita sa isang motor na scooter, naandyan na po lahat. Bagong engine, 157cc. Yan po yung kanyang underseat storage, 30 liters. Napakaraming may ilalagay ng laman dyan. Asa po yung full face helmet dyan. And yung kanyang taillight, yan po ay bagong-bagong design. PCX160 emblem, gold emblem po. Napaka-astig, napakaganda. No? And yung kanyang bagong Honda smart keyless system. Yung kanyang apakan dyan sa gilid, mas pinalaki yan, mas convenient kayo, lalo na lang kung nag-ride kayo pagka medyo malayo. At yung kanyang muffler, very sporty po. Newly designed din po yan. Kanyang end, aluminum cup. Plus, yun nga, yung kanyang slimmer na bagong design ng taillight. Yan po ay full LED mga idols. Wala kayong magiging problema dyan. Napaka-bright po sa gabi. Plus, yung kanyang rear suspension, unit swing po yan, double shocks. At ito pong kanyang bagong-bagong engine. Yan po ay ESP Plus mga idol.
Yan po ay ngayon ay may bagong 4-stroke. 4 valves na po yan. At siyempre single overhead cam and single cylinder plus 157cc. Liquid cool na po yan. PGM-FI at siyempre kagandahan dyan. Yung kanyang seat, napakaganda. Very comfy. Yung cushion niya, napakalambot. Plus, itong kanyang meter panel, yan po ay full digital na po yung kanyang meter panel. Wala kayong magiging problema dyan. Kitang-kita nyo yung lahat dyan. Speedometer and lahat po ng inyong fuel consumption and syempre. Meron pang isang napaka-stick po. Yan po ang CLICK125i. Alam naman natin lahat. CLICK125, top selling motorcycle po ng Honda. Pagdating po sa lahat ng segment ng 125, siya po ang nagahari. Bakit po siya nagahari dyan? Napakarami po niyang napakagandang mga specs at features. Siyempre, wala ang iba dyan. Siya po, kumpleto na. Actually, ang ating hinahanap dito sa motor na to, yung lamang kickstarter, USB charger, and yung disc brake sa likod. Yan po, pag meron na po yan, sigurado ako, napakaganda at napaka-perfect na itong butong na to. Of course, ang isa pang maganda dyan, fully digital po yung meter panel niyan. May mga small console box dyan. Yan, mga lagayan nila dyan. Plus, meron din siyang hook para sa inyong mga bags. And yung kanyang middle flat floor, marami kayo nalagay dyan. Mga pag namamalingki kayo or may mga bit-bit kayong ibang gamit. Of course, ang kagandahan din dito, yung bago niyang decals. Yan po, click, liquid cool na po yan. And yung kanyang seat, napaka-komportable rin. Pag meron kayong OBR, wala kayong magiging problema dyan. Very comfy din yung kanyang cushion dyan. Plus, yung kanyang engine, yan po ay ESP, PGM-FI, liquid cool, and yan po ay 4-stroke, 2 valves, single cylinder, single overhead cam, at 125cc engine displacement, plus yan po ay CVT mga idols. Again, yung kanyang starting namang is electric, wala pa po siyang kick-starting. Lahat po ng mga lightings niyan ay full LED na mga idols. Headlight, position light, tail light, signal light, siyempre lahat po ay LED. Yung kanyang presyo po niyan, 74,400. So master, pag ito binili nila, dapat anong dapat nilang ingatan? Kung bagong-bago pa yung unit. Unang-una yung susi sir ba? O yun, tama, napaka-importante ng susi dahil ito po ay keyless. Siyempre, pag nawala yung keyless po, yung smart key ninyo, mahihirapan niyo pong mapatakbo itong unit ninyo. So yun, advice sa atin ni Master Mark. Yun ang isang pinakamahal na kwan. Pinakamahal na babayaran nyo pag nawala. So, importante. Isang set siya pag nawala siya. So, yun. Nasa 5,000 yung halaga niya. So, napakamahal talaga, no? So, kailangan ingatan nila. Yun. Hop. So dapat naka-ano siya, green, para automatic siya mag-on. Yun. Naka-green siya. Pindot, pag lumabas na yung kwan siya, natin yung... Yun. So, yun, naka-hazard na rin siya, no? So, meron din siyang ESS, di ba? Yung ano? Opo, sir. Ayan, nakita nyo. Ganda ng ilaw, oh. Sige nga, hilo. Yun. So, yun. Ito yung high beam, saka low beam niya. Ang liwanag, very bright po yung ilaw dahil LED to. Signal light, LED rin, kita nyo. Linaw. Hazard na po sa... Hazard. For safety, emergency, maganda yan. So ito idol, nandito na yung kanyang bagong ADV. Nandito po si Sir Dan. Sir, tanong lang ako kung bakit napili itong ADV150.
Pwede namang PCX, pwede namang ibang motor, pwedeng Yamaha. Bakit itong ADV po yung napili niyo, sir? Maganda kasi yung forma eh, no? Tapos, oo, pang ano talaga ang forma. Astig na astig. Macho ang dating mo dyan pag nakaupo ka dyan. Plus, syempre yung ano na, yung handling napakaganda rin. Oo. Syempre yung kanyang mga features kompleto na. Pang ngayon nakakapag na. Yes, all LED. LED na rin yung mga ilaw. Yan, ang ganda. Meron din siyang 12-volt charger para sa inyong cellphone. Nandyan, sa charger. Console back niya. Dito na Yan, sa kanyang gasolina. Sa starting niya, Yun. yan. Galing. Ano ba yun? Convenience din, ano? Unleaded. Unleaded. Unleaded or premium pwede nyo. Yung battery na. Yung U-box na rin, marami kayo may lalagay dyan. Yes. 28 liters. Oh, yan, yung bagong motor ni si Kuya Danny. ADV150. Napakadami ring magandang reviews tong motor na to eh. So mga idols, yan po ang tatlong pinakasikat na motor ng Honda, ADV150-PCX160 at ang CLICK125. Talaga naman po napakaganda at napakastig ng mga motor na to. Kung gusto niyo pong bilhin to, wala po kayong problema dyan. You can check out Honda Guanzon Wingshop. Yan po, dito po yan located sa Lingayen, province po ng Pangasinan. At pwede niyo po i-check ang Guanzon website, www.guanzongroup.com.ph. Pwede niyo po makita lahat po ng mga branches na meron sila na Honda Tria Shop. Well, mga idols, salamat po kay Miss Jouly at kay Master Mark saka sa mga kasamaan niya. Talaga naman po, napakaganda ng kanilang branch. Bagong-bagong bukas lang po yan. Honda Wingshop. Yan po. So mga idols, please like and share na po yung ating video at huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Buhay sa labare po. Maraming salamat po sa ating kaibigan na dinner, Guanzon, at sa ating mga staff ng Guanzon Lingayen Honda Tria Shop. Thank you very much mga idol and ciao po sa inyong lahat.